Ito po ay trabaho lang, okay? Wala pong pikunan na ipinapasan natin. Pero at the end of the day, we are colleagues. At the end of the day, niririspeto natin ang isa't isa. Hindi kami nagpe-personalan, hindi kami tumitira ng, uh, umaatake ng personal. Please. Okay, Mr. Speaker kung may confidential funds ang DepEd at marami pong uh, sinusurveil na mga kung ano-ano, pero ang basic po na task ng DepEd sana ay alamin okay. ang uh, konkretong kalagayan sa ating mga basic education institutions uh, yeah. for our learners, ha, Mr. Speaker. Yes, Mr. Speaker, mahalaga po ang L1 sa atin. Majority 30, 295 languages, Mr. Speaker. Session hindi dapat ito makalimutan. Mr. Magsimula muna tayo, Mr. Speaker, sa mga dapat na gawin ng DepEd in line with its mandate. Mr. Speaker, this is uh, about face-to-face uh, -face classes. Mr. Speaker, ang sabi po ng DepEd sa committee-level budget briefing, lahat daw ng mga basic education institutions, ay nagkakondak na ng full face-to-face -face class, would DepEd through the sponsor still stand by that uh, figure, Mr. Speaker? The Department of Education is, uh, while some of the schools are adapting face-to-face -face, uh, learning, but um, some, the department also allows uh, blended learning among schools if uh, the situation calls for it, uh, Mr. Speaker, Your Honor. Pero, Mr. Speaker... Ang status ko natin ano siya? Ibig sabihin, kung wala pa namang mga kalamidad o mga untoward incidents, then ang default na ba ngayon sa lahat ng mga basic education institutions ay full face-to-face -face po ang kinakandak nila? That is correct, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, meron po tayong mga case studies showing na hindi po totoo na ang default sa mga basic education institutions ay full face to face. Mr. Speaker, halimbawa po West Fairview Elementary School, meron po silang blended classes kasi kula cool ang classrooms. Marami pong mga estudyante per class, 50 to 60. Inulat po ng isang magulang na meron siyang anak sa West Fairview High Elementary School, Mr. Speaker, ang pasok po doon Monday to Wednesday face to face. Ah, sorry, Mr. Speaker, Monday and Wednesday. So, dalawang araw lang pala, face-to-face. -face. Pero Tuesday and Thursday, online. Friday, Mr. Speaker, alternate na online and face-to-face. -face. Another, Mr. Speaker, sa Arellano University High School, hindi full face-to-face -face ang senior high school dahil salitan ang paggamit ng room. Meron pong room, nagro-rotate po doon ang apat na klase, Mr. Speaker, across all strands. Sa kanilang junior high school, Monday to Tuesday, online, Wednesday to Friday, face-to-face. -face. And pangatlo, Mr. Speaker, sa Jose Rizal University Senior High School, meron po silang subject, Mr. Speaker, face-to-face -face ng Monday and Tuesday, tapos online, Thursday and Friday. So, Mr. Speaker, these are actual experiences disproving the figure of DepEd na... Full face-to-face -face ang default sa lahat ng mga paaralan, Mr. Speaker. Ano pong komento doon ng DepEd? Mr. Speaker, Your Honor, as I earlier mentioned, that uh, blended learning is allowed by the department depending on the situation of the school, Mr. Speaker, Your Honor. So, Mr. Speaker, ang mga nabanggit nating case studies, hindi po sila nagbe-blended learning or nag-online class dahil merong bagyo o merong... Uh, Calamity, Mr. Speaker, ito po ang araw-araw uh, na sitwasyon sa kanila na hindi po full face-to-face. -face. Kaya, Mr. Speaker, kung may confidential funds ang DepEd at marami pong uh, sinusurveil na mga kung ano-ano, pero ang basic po na task ng DepEd sana ay alamin... Ang uh, konkretong kalagayan sa ating mga basic education institutions, malinaw Mr. Speaker na sa basic na pag uh, compile, pag collect ng data ay may pagkukulang po ang ahensya, Mr. Speaker. Sir Speaker, your honor, the department recognizes the need for construction of more classrooms and that is a fact. And in fact, the department through its proposal is requesting for additional uh, fund for the construction of a school building to address the congestion problems in schools uh, especially in the national capital region and uh, that is uh, being addressed through this proposed uh, funding which up to congress uh, to approve um, this said request Mr. Speaker your honor Mr. Speaker sa atin po we uh, support no yung pagtaas ng budget para sa mas marami mga classroom, Mr. Speaker. Sa, to, sa totoo nga lang po, if we look at the figures sa budget ng education, totoo po, mataas. Pero, siyempre, Mr. Speaker, kung kaya pang taasan, kasi nga, ang infrastructure natin na 1.4 trillion pesos, Mr. Speaker, ang focus po nito ay mga big-ticket infrastructure. Kung pwede nga po, dapat yan, mga classrooms. Significant ang share ng classrooms, hospital at iba pa, Mr. Speaker. Now, Mr. Speaker, while gusto nating damihan ang classrooms. Ang napansin po natin sa Department of Education, parang ginagawang uh, excuse ano, ang pagkakaroon ng blended learning. Ibig po parang, okay, cool ang classrooms ngayon, makontento na lang dun sa mababang budget for uh, more classrooms, dahil nandyan naman ang blended learning. And Mr. Speaker, ito ang nangyayari sa maraming paaralan para hindi magsiksikan sa mga classroom kaysa magpatayo ng dagdag na classroom, eh, nag-online na lang sa ilang mga araw during the weekday. So, Mr. Speaker, ano ba ang konkretong mga hakbang para mapabilis natin ang uh, pagpaparami ng ating mga classroom? Sir Speaker, Your Honor, to say that kontento na lang ang Department of Education na hindi magtayo ng classroom is inaccurate. In fact, the Department of Education is consistent in its request for additional funding for the construction of building so as to address the pro congestion problems uh, in our schools, uh, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, ang naobserve po kasi natin, kahit sa mga paaralan, wherein hindi pa naman ganun kalakas ang internet connection, pinipilit po sila, Mr. Speaker, na mag-blended learning. Ibig sabihin po, dahil nga kulang classroom, pero wala din naman sila internet connection. Pero ang default na lang na uh, tugon, sige, mag-blended kayo. Mr. Speaker, this puts the burden upon schools Kesa po tayo sa national government ang uh, mas magkaroon ng upper hand sana sa initiative para hindi na lamang uh, masanay ang ating mga paaralan na sila ang pinapag-suffer natin, Mr. Speaker sa kakulangan ng uh, pondo, tsaka sa top level na policy na blended learning ang uh, nagiging uh, state policy natin ngayon on education. So ano pa ang comment ng ating sponsor? Mr. Speaker, your honor, the observation of uh, his honor in terms of congestion and the need for school building um, is accurate. And again, to emphasize, um, the Department of Education is consistent in its efforts to address the classroom shortage among our schools and in fact this um, proposal for 2024 budget is an indication that um, the department is committed to address these problems um, again if the congress as having the power of the purse recommends for more budget for the construction of um, building then that would uh, be very welcome mr speaker your honor mr speaker sa current po na budget ng deped in how many years po natin ma yung gap sa classroom shortage given ang uh, pondo na meron ngayon ang deped sir speaker your honor per record the department of education um, is um is uh, targeting for 20 years for the department to be able to complete the classroom shortage of the schools. So 20 years, Mr. Speaker. Uh, at least may ganun pong uh, figure ano ang DepEd, pero tingin natin, Mr. Speaker, sobrang tagal pa rin talaga nun, lalo na... Gusto nga natin ma-address ang learning poverty, Mr. Speaker. Tapos ngayon, milyon-milyon ang ating mga basic education students. Kaya din talaga, kung may pondo naman po for uh, confidential funds across agencies, aside po sa pag-defend natin sa West Philippine Sea, isa din sana sa mga paglipatan ng confidential and intelligence funds, Mr. Speaker, ay ang ating mga classrooms. Because 20 years would really be too long, Mr. Speaker sa definition po Mr. Speaker ng DepEd for classroom or school congestion Mr. Speaker aside sa ratio ng pupils to classrooms taken din po ba into consideration ang ratio ng pupils sa land area ng mga paaralan Mr. Speaker Mr. Speaker, Your Honor, the department has a standard size for the classroom, and this is uh, for 40 uh, learners per classroom ratio, and not taking consideration the land area. But of course, in the construction of building, land uh, size is uh, also being considered. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, so From the standpoint of DepEd, pag sinabi po natin, school congestion, ano po ang definition na ginagamit ng ahensya to classify schools na, okay, dito congested, dito hindi? Mr. Speaker, Your Honor, as to the congestion of the classroom, the DepEd uses a classroom-to-student ratio For it to consider a classroom to be congested. Um, this is based on the following um, criteria. For class size for kindergarten, the standard is 25, 25 learners maximum of a class of 30. It's 25 to a maximum of 30. For grade 1 to 2, it's 30 in a class maximum of 35. For grade 3, it's 30 in a class maximum of 35. For grade 4 and junior high school, it's 40 in a class maximum of 45. And senior high school, 40 learners in a class. Uh, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, when it comes to land information or land area naman no ah. information on uh, the land area of our schools Mr. Speaker kasi bahagi din to ng accounting natin ano na ang land area ng mga schools possible ba magtayo ng mga bagong building or dagdagan ng floors Mr. Speaker ano ang sistema ng uh, DepEd for collecting uh, land area information Mr. Speaker, Your Honor, um, actually, there is no basis uh, in identifying the land. It actually depends on the available land in uh, the locality, like in terms of uh, donated lands or lands that are uh, being utilized by DepEd through USFRAC or other government facilities that are uh, authorized for DepEd to utilize, uh, Mr. Speaker, Your Honor. So, ibig sabihin, Mr. Speaker, kung wala pong ganong sistema, hindi din natin na factor in ang land area para mas maging uh, realistic po ang ating mga targets to address uh, school congestion. Sir, Mr. Speaker, Your Honor, as of this moment, the Department of Education is uh, doing its um, collection uh, is collecting data through a through mapping and uh, this is being conducted as as we speak mr speaker your honor uh, mr speaker uh, next topic po tungkol naman sa comprehensive sexuality education kasi bahagi ng mga dapat nagawa ng deped under the rh law ay uh, tiyak na dapat nasa curriculum ang comprehensive sexuality education mr speaker Merong uh, inilaan for this year, 2023, na 777 million pesos, special provision for the training of implementers of sexuality education. Ano na po ang status ng paggamit ng pondo na ito? Mr. Speaker, Your Honor, the mentioned amount for the CSE or comprehensive sexuality education is uh, being utilized for curriculum, for in service training for teachers, and for curriculum development. And in terms of operations, a portion of uh, the fund was used for integrated services for adolescent health and for specific support services like pin centers iron supplement menstrual hygiene and the like and there is also a utilization for integrated learner support service as part of the CSE program Mr speaker your honor mr speaker so far ngayong 2023 Out of the 777 million, magkano na po ang uh, nagastos ng DepEd para ma-implement ang mga nabanggit ng ating sponsor? Sir Speaker, Your Honor, I cannot give exact figure as of this moment because uh, this school year has just uh, started and these uh, programs is continuing but of course, this has to be uh, rolled out Um, just in the, we have started the school year mr speaker your honor so mr speaker ano po ang status ng uh, implementation nito and also mr speaker ang uh, pagtuturo rin talaga uh, na bahagi ng curriculum ang comprehensive sexuality education ano po ang status nito ngayon mr speaker uh, your honor the programs that i have uh, mentioned earlier in the programs that i have mentioned earlier the curriculum development and the training of teachers has uh, already been uh, conducted mr speaker your honor mr speaker ilang mga paaralan na sa bansa ang mayroong teachers na na train na for uh, eventually being able to uh, teach comprehensive sexuality education mr speaker your honor All teachers are being trained because this is part, all schools are uh, trained because of, uh, it's part of in-service In training, uh, Mr. Speaker, Your Honor. So, Mr. Speaker, uh, sabihin po, confident tayo na kung pupunta po ako sa any random uh, basic education institution, sigurado po ako, Mr. Speaker, na meron silang teachers na na-train na to teach comprehensive sexuality education. That is correct, Mr. Speaker, Your Honor. Okay, Mr. Speaker, meron na po bang uh, costed implementation plan para sa comprehensive sexuality education? Sir Speaker, Your Honor, Yes, uh, there is already a plan. And uh, to break down, 66 million is intended for in service training for teachers, and 10 million for curriculum development, and 125 million for integrated service for adolescent health, 3 million for ARH specific support services, and 100 million special provision for ARH. Uh, Sir Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, can we request from the sponsor na mabigyan po tayo ng written uh, uh, submission nung lahat po ng mga nabanggit regarding uh, comprehensive sexuality education? Yes, Mr. Speaker, we will comply. Mr. Speaker, when can we expect to receive those submissions? Tomorrow, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, uh, Mr. Speaker. Kasunod po, Mr. Speaker... Ito ay uh, mga mas controversial na po ng mga topics, Mr. Speaker. Ang nabanggit po ng uh, DepEd Secretary regarding dropouts. Mr. Speaker, nabanggit po ng DepEd Secretary na dahilan daw ang mga rally, kaya maraming mga nagda-dropout sa basic education. Can the department still stand by that position? Mr. Speaker, Your Honor, the Secretary of the Department of Education denies that there is a statement mentioned na maraming nata-dropout dahil sa rally. Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, pwede po nating uh, i-quote ang uh, DepEd Secretary. Mr. Speaker, ito din ay nasa iba't ibang uh, media outlets, Mr. Speaker, nung uh, sinabi ng uh, DepEd Secretary na ang mga rally daw ay siyang dahilan, bakit may mga dropouts. And Mr. Speaker, nung uh, tinatanong ang DepEd Secretary, ano ang tugon dun sa issue ng maraming mga nagda-dropout na mga kabataan, kesa po magbigay ng uh, mga hakbang sana, ano ang gagawin ng DepEd regarding that, ang naging sagot po, eh, dineflect ang usapin, Mr. Speaker. Mr. So, ano Speaker, comment? Your Honor, there was uh, no statement from the Secretary of the Department. Mr. Speaker, parang kagaya din po kasi ito ng uh, tugon sa atin ng Chair ng National Youth Commission na nakukot po sila at uh, mismo mga matagal na ring media outlets, Mr. Speaker, ang uh, nagsasabi. Pero kapag po kailangan natin silang uh, pagpaliwanagin regarding their statements, dinedenay na po ang kanilang mga statement, Mr. Speaker. So ano pong comment ng ating sponsor? Mr. Speaker, Your Honor, in fact, um, the Secretary of the Department, the Vice President, has issued a statement requesting for media outlets to um, correct um, their reports so as not to misinform the public. Mr. Speaker, Your Honor. Okay, Mr. Speaker, tingin natin ang mga media outlets naman ginagawa ang kanilang trabaho para mas malaman din na ating mga kababayan ano ang positions ano ang pronouncements ng ating mga public officials so kung hindi din naman pala mga rally ang dahilan ng dropouts ibig sabihin Mr. speaker babalik din yun sa atin sa pamahalaan ano ba talaga ang mga konkretong hakbang natin regarding uh, dropouts of dropping out of our students so mr speaker edi kung babalik tayo dun sa issue ano na po ang mga ginagawa ng DepEd para hindi na dumami ang mga nagda-drop out ng mga kabataan? Sir Speaker, Your Honor, the department is implementing the non-formal school um, alert, alternative learning system so as to accommodate those uh, young people uh, out of school youth for them to be able to avail of the education um, Service of uh, the country of the government, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, ano ang mga dahilan bakit uh, marami ang dropouts sa uh, basic education? Mr. Speaker, Your Honor, based on the study conducted by the Department of Education, they um, identified several causes for dropout. One is the economic and uh, for economic and livelihood reason. second lack of interest among young people third migration of families because of employment and uh, with that the department is uh, implementing child-friendly policies so as to encourage our out-of-school youth to go back to school and uh, there are also programs for for learning learners at risk, Uh, being implemented for these possible dropouts, uh, Mr. Speaker, Your Honor? So, malinaw, Mr. Speaker, na hindi po kasama ang mga rally sa dahilan kung bakit may mga estudyante tayo na uh, nagda-dropout, Mr. Speaker. Now, ilan na po sa ngayon ang bilang ng dropouts? Kasi at first, Mr. Speaker, reported na 2 million yung hindi pa nakakapag-enroll as of the enrollment period for school year 2023-2024. So ngayon po Mr. Speaker at this time, kung may mga nakahabol na nag-enroll, edi eh ilan na po ang ating official na bilang ng mga nag-dropout. Sir Speaker, your honor, for this school year we do not have a figure yet. But for school year 2022 to 2023, records Mr. of the Speaker, department. Mr. Speaker, allow me to butt in. Kasi ang question ko pa Mr. Speaker ay for the upcoming school year, kung meron po tayong budget for surveillance sa ibang mga bagay Mr. Speaker ito po basic information na dapat ready po ang DepEd na sagutin Ah uh, Mr. Speaker the encoding of the figures is still ongoing and that is why the department could not provide the figure for this school year but for 2022 and 2023 we can provide now the figure and it's uh, 349,788 um dropouts for public school. Sir Speaker, your honor. Uh, yun lang po, Mr. Speaker, medyo nakaka-disappoint po na hindi ready ang DepEd na ibigay ang ganong figure. Pwede naman po, Mr. Speaker, while ongoing, um, pag-collect ng data, edi uh, na-update natin regularly ang ating uh, figures with the use of uh, electronics at iba pang Electronic. mga pamamaraan para mapabilis po yan, Mr. Speaker. Now, Mr. Speaker, Regarding the memo na ginawa na pong uh, diktadura, ang phrase na diktadurang Marcos, Mr. Speaker, hindi po ba ito magiging ambag sa state-sponsored uh, disinformation dahil po factual naman and internationally recognized ang fact na diktador po si Ferdinand Marcos Sr. Mr. Speaker, Your Honor, the reason behind the removal of Marcos in the terminology Dictadurian Marcos" is because of the main consideration on the consist to be able to be consistent in the framing of that portion of the new Araling Panlipunan curriculum, which is focused on historical themes and concepts and not each presidential term. Historical themes and the analysis of these may be in the context of one or more presidential themes. The following phrases are now used: pagpapatupad ng diktadura, epekto ng diktadura, o paglaban sa diktadura. Any discussion on dictatorship in the Philippines in the 1970s will inevitably point to a discussion on the administration of former President Ferdinand Marcos Sr. Mr. Speaker, your honor. Mr. Speaker, sa panahon po na meron talagang mga systematic attempts to uh, make the people uh, forget what happened in the past, Mr. Speaker, dapat nga nakapanguna tayo eh. Uh, lalo pa nating pagbutihin, di ba, yung paano natin na ituturo ang gano'ng mga topic. So kaysa mag-step back po tayo, Mr. Speaker, dapat nga umabante pa tayo. And uh, again, Mr. Speaker, wala namang diktadura kung wala pong diktador. So, sino po yon ang uh, tinutukoy ng diktadura, Mr. Speaker? Kaya may nam talaga, uh, mapangalanan yon. Lalo, Mr. Speaker, kung ang PCO hindi siya proactive sa pagcounter ng fake news. Tapos, Mr. Speaker, ang AFP pa sasabihin, uh, nakatulong sa ekonomiya ang martial law. Tapos, Mr. Speaker, ang DepEd din, nagsistep back sa pagtuturo nun. So, ano na lang ang kahinat na na ating mga kabataan who would forget and not learn from history. So yun lang, Mr. Speaker, sana makonsider pa rin yun ng DepEd kasi hindi po tayo uh, sang sangayon sa ganong memorandum, Mr. Speaker. Now, Mr. Speaker, that is the opinion of His Honor and uh, he, is, he is entitled to his opinion. The Honorable uh, Manuel has two more minutes. Yeah, Mr. Speaker, ito po uh, tungkol sa, uh, ito na, confidential fund. Mr. Speaker, sa education community nandyan ang SUCs nandyan din ang ched Mr. Speaker sila nga hindi nagre-request ng confidential fund what makes deped special para bigyan siya ng confidential fund Sir Speaker your honor the department the, on the question of uh, why deped need confidential fund the department is mandated to provide accessible equitable and quality basic education which necessarily includes the provision of a safe and enabling learning environment. Education and national security are inevitably intertwined. Today our schools are confronted by several threats on recruitment to terrorist and violent extremist groups drug trade, sexual abuse, child pornography, as well as organised criminal activities and scams against our learners, teachers and teaching personnel. Confidential funds are necessary in gathering intelligence for the formulation and implementation of target programs, activities and projects to combat threats to security in our okay. schools. Mr. Speaker sins kunti lang po yung time ko since I think uh, online available na rin naman po yan. Mr. Speaker, pwede din kasi yung gamitin justification ng SUCs natin Tsaka ched. Pero Mr. Speaker, they never use those arguments para manghingi po sila ng confidential fund. And Mr. Speaker, uh, sinabi din in defense of the confidential fund of DepEd, sabi po ng dating AFP chief of staff, Esperon, sabi po niya dapat lang na may confidential fund ang DepEd para daw matiyak ang loyalty ng mga tao sa gobyerno, matiyak na hindi sila espia. Tapos Mr. Speaker, ang sabi pa, hindi dapat kinu-question ng Kamara ang confidential fund ng DepEd. So Mr. Speaker, to wrap up na lang, Mr. Speaker, hindi po katanggap-tanggap na Puutusan po tayo, Mr. Speaker, sa Kamara, ano yung pwede natin gawin at ano yung hindi natin pwede gawin. Kasi trabaho po natin ito, Mr. Speaker, mag-scrutinize. So kung ganito ang mga arguments, in defense of the Confidential Fund of DepEd, dapat na lang din talaga, wala po itong Confidential Fund. Dahil tayo po dito sa Kongreso, pagdating ng budget season, pinag-aaralan natin at binubusisi ang mga proposal ng iba't ibang mga ahensya uh, pinag-aaralan natin ano, may, ano man yung mga issues and concerns ng ating mga taong bayan na dapat na ina-address. At yun po yung ginagawa ng ating mga kongresista na narito ngayon. At at kami din sa makabayan, uh, talaga pong ano, no, binubusisi natin. At eto nga po, dalawang linggo na, no, isang buwan mahigit na, na tayo ay ano, no, nagbubusisi ng budget ng ating ano, no, para sa 2024. Kaya uh, kung meron man tayong in na question on the policy, question doon sa paggamit ng pondo ng mamamayan, ay dapat sagutin ito ng wasto, sagutin ito ng tama, uh, sagutin ito ng hanggang sa kaya ng mga ahensya. Okay? Ngayon lang kasi ako naka-experience, uh, Mr. Speaker, noong ni-raise natin itong confidential fund, ay sa halip na sagutin ng vice president at secretary ng DepEd. Itong mga issues natin sa confidential fund at ilang pong mga issues din na nilerace natin sa education ay mga personal attack. Ang naranasan ko mula doon sa Office of the Vice President at saka sa DepEd. So ang gusto ko lang sabihin, uh, Mr. Speaker, uh, sana naman ay hindi ganun din ang values ng opisina. Uh, ng OVP at nang uh, ng Department of Education. Dahil ito ay Mr. Speaker, ito po ay trabaho lang. Okay? Wala pong pikunan. Trabaho lang 'to. Mas grabe pa nga yung nangyayari doon sa ibang mga ahen ahensya, no? Pero they take it as a a healthy exercise. Etong nangyayari dito sa Kongreso. And lastly, Mr. Speaker, tayo po dito sa Kongreso, 315 tayo. Iba-iba yung ating mga paniniwala. Political belief, religious belief, paniniwala po doon sa mga, ano no, paniniwala po doon sa mga mga batas o, o bills na ipinapasan natin. Pero at the end of the day, we are colleagues. At the end of the day, nirerespeto natin ang isa't isa. Hindi kami nagpepersonalan, hindi kami tumitira ng, uh, umaatake ng personal. So yun lang po, uh, Mr. Speaker. So may I go on to my uh, interpellation, uh, Mr. Speaker? Last August 18, uh, Mr. Speaker, nagbigay po tayo ng sulat, ang, ang akin pong office ay nagbigay ng sulat ng August 18, addressed to the Department Secretary. Yung mga inihingi po nating mga requests, documents bearing the status and releases, allotments, obligations, disbursements and balances of the following items. Meron po akong in-identify, Mr. Speaker na 27 na mga items dito. And and secondly, yung hinihingi nating request of copies of the new K to 10 curriculum o yung matatag curriculum at saka yung update doon sa uh, grade ano no grade 11 and 12. Pero unfortunately uh, Mr. Speaker, hanggang ngayon hindi pa ito kino-comply ng Department of Education, uh, Mr. Speaker. Kasi kung hindi ito ikukumplay ngayon, so hindi tayo pwedeng pumayag na aprubahan ang budget ng Department of Education kasi itong kasimple na ano no, na simpleng-simpleng communication ay hindi sinasagot more than a month na, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Your Honor, for record, The department has complied in the submission of the following uh, data and information. One, the guidelines on the payment of overtime pay. Two, data on the payment of PBB, status of release PBB 2021. Third, uh, status of releases, Speaker, allotments, uh, obligations. And final uh, copy of the revised K-12 curriculum. Ang tinutukoy ko po ay yung August 18, 2023 na budget ay, August 18, 2023 na letter. Ang nakalagay po dito, ay write to request documents bearing, uh, sinabi ko na kanina, sayang ang oras. Number one, physical fitness and school sports, education, information, and communication services, legal services, and development of education related to laws and rules. Number four, child protection program. Number five, disaster. So sayang po ang oras ko no pag uh, kung sasabihin ko pa lahat items sa uh, requested by her honor through her letter uh, dated August 18. And uh, the department respectfully request for time until Friday to extract the data uh, being requested by her honor. And then we will submit. Okay um, sir speaker ako po ay nagtitiwala dito sa ating colleague na si uh, Congressman Maricar Samora na iko-comply ng DepEd on Friday, yung ating mga kahilingan. Okay. That is a commitment, Mr. Speaker, Your Honor. Yes, thank you, uh, uh, Congressman Samora. So, on budget cuts, uh, Mr. Speaker, um, alam niyo po, yung binabudget natin sa education ay kulang pa yan kung pagbabatayan natin yung United Nations standard, no? At least... 6% po ng GDP ang dapat na ibigay doon sa education. At nakikita natin ano yung mga budget cuts tuloy. Alam ko um nag uh, nagrequest ang Department of Education ng more than 900 billion for for the department alone. Tama po ba? More than 100, more than 900 billion. It's um 954 billion 348 million to be exact, Mr. Speaker. Yeah, thank you, uh Mr. Speaker. At nakikita natin dito no, kung ito total natin, uh Mr. Speaker, yung items na may cuts aabot sa 15 billion 664 million 364,000 more or less. Kaya kahit na tumaas ang ano no, kahit na tumaas ang neto o yung net ng budget ng Department of Education Uh, mula sa 2023 gaa ay makikita ang hindi pa rin maganda yung ano no sasapitin ano uh, ng mga implementation ng projects and activities ng DepEd for 2024 Isa sa napansin ko uh, Mr. Speaker distinguished sponsor ay yung computerization program Noong 2023, meron siyang 11.3 billion. In 2024, 8.9 billion with the variance of ano no 21.64% or uh, uh, negative 2 billion. So, am I correct? Um um distinguished sponsor, China 2 billion. So, by the way, uh, with this ano uh, with this budget po. So, ano po yung plano ng DepEd dito? So, meron ba dito na ano no na uh, laptop or computer um, distribution to our teachers, schools? And students, kabilang po bayan doon sa plano ng computerization program for 2024. Uh, the department has a target of uh, total 103,361 laptops. 34,500 of these will be for teachers, 4,001 for non-teaching, and 64,864 classroom. for students. Okay. So can I can I have a copy of that um uh, Mr. Speaker kasi wala naman dito sa Yes, we will have. Uh, Thank you po. For niya copy. So hopefully lang ano Mr. Speaker, meron na namang bibiling laptop, meron na namang bibiling mga equipments. Hopefully lang Mr. Speaker hindi na mangyari yung dating nangyari na fiasco dito sa um laptop at saka yung iba pang mga ano no nung nakaraan. So paano ba gagawin ng DepEd ngayon ang mga procurement? Ibigay pa pa rin ba ito sa PSDS ng DBM? Or you can use your, ano no, yung sarili ninyong um, procurement um, committee? Um, Mr. Speaker, Your Honor, the department is committed to improve the procurement uh, system of the department and to prevent from and incidents from happening again and in fact the department has created a procurement strand to focus on the procurement of all items uh, to be uh, procured by the department mr speaker okay. you thank you distinguished sponsor i hope wala na tayong maririnig na overpriced na kulang po kulang po yung specification doon sa prices So i puba po ba ng DepEd 'yung tamang pag-procure, uh, tamang pagano na pagbili -pag nitong mga equipments na ito kasi malaki to Mr. Speaker, 8.9 billion. Mr. Speaker, the department is committed to improve its procurement service, uh, Mr. Speaker, your honor. Thank you, uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, your honor. in addressing our deaf learners because of the inclusivity of our education system these uh, deaf learners are included in the mainstream class and in the event uh, in, in cases where classes have learners deaf, deaf learners the teachers are trained for uh, sign language and therefore it's part of the mainstream teaching of uh, our teachers, uh, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, um, under the Matatag Curriculum, kasi by language kayo na subject, na, no? ibig sabihin ba nito local language? Kung saan tinuturo? Kung saan nasan yung school? Parang ganon. Tapos ano yung naging basihan nyo? Bakit grade 1 lang itinuturo? Nagkaroon ba ng malawakang konsultasyon tungkol dito, Mr. Speaker? With the permission of our colleagues on the floor, the chair would like to remind the uh, representative more minutes left. Yes, Mr. Us. Speaker. Ang ginawa kasi three ng, okay. yes, ng DepEd, um, sa matatag curriculum, yung mother tongue subject has been removed. Tama? Yeah, Replace the generic language subject that is only in grade one. Tapos yung empty uh, as medium of instruction up to grade three, after which English na. Yung pagtanggal po sa L1, first language, sa curriculum, in general, violation po ito ng human rights. Every child has a right to learn and use his or her language. United Nations Convention on the Rights of the Child, UN Declaration of the Rights of Indigenous People, Study of the Special Rapporteur on Minority Issues. Yan po, uh, violation of due process dahil ang desisyon ay hindi made democratically. There were minimal if any specific studies calls for proposals, designs, workshops, or consultations about alternative language policy options. So wala pong substantial coordination consultation with the agencies having mandate over languages such as yung KWF, yung Komisyon ng Wikang Filipino, sa NCCA, no? wala pong batayan and therefore taliwas sa siyensya at education philosophy. Yung pagtanggal sa L1 sa curriculum language 1, focus sa Filipino Sign Language, sa basics pa lang lumalabas, mali po itong pag-unawa ng mga gumawa no, ng FSL. Para sa isang batang may kapansanan sa pandinig, ang FSL ay ang kanyang L1. Language niya po ito eh, di ba? Ito yung natural language niya yung pinakauna niyang natutunan sa bahay at komunidad at yung pinakamayor niyang gamit sa araw-araw na komunikasyon. So, FSL ay isang visual language. Hindi po ito oral, hindi, o, hindi sound-based, hindi oral o or nasasalita na bibigkas. May sariling vocabulary, rules on grammar, construction, ang FSL. Kapag ang pinangtuturo at tinuturo sa isang batang deaf ay oral at oral language, gaya ng Filipino ay English, which are based on sound and are spoken, You're forcing them to learn something which is unnatural to them. This gives them more burdens before they understand their lessons and higher barriers to education. This leads to discrimination. So, your curriculum guides the design of the language curricula, the language learning area gives emphasis to the development of oral language skills. Ito po yung part one and grade one. For communication, in the learner's first language. Paano nga po kung visual at hindi oral ang L1 nung bata? You'll effectively be forcing the deaf child during the first part of grade 1 to speak to develop oral language skills. This unduly burdens him or her, in fact, forcing them to hurdle impossible barriers, lalo na kung yung bata ay pre-lingual deaf yung nabingi or nabawasan na sira ang hearing at birth or any time before the child could acquire speech. Honorable Brosas, so, please wrap up. Yes, Mr. Speaker. You have 30 Speaker. seconds left. Yes, Mr. Speaker. Meron tayong RA-11106. Pero effectively, pinapatay nila ang FSL and therefore committing a massive violation of the human rights of the Filipino deaf children and the Filipino deaf community. Mga dapat pong ginawasan at tinanggal at uh, uh, sa halip na tanggalin yung L1 learning and teaching in L1 improve not remove so yon mr speaker Uh, sufficiently fund the requirements for the L1, Language 1, implementation, such as teachers and learning materials. Maraming salamat. Mr. Speaker, to say that the department is pinapatay yung FSL is inaccurate because FSL is part of the mainstream teaching of the Department of Education. And for the record, the it's only the subject on mother tongue that has been uh, deleted in the matatag curriculum. but the use of local language as a medium of instruction stays and it is still adherent to the human rights uh, uh, uh the human rights provision uh for our learners same uh, speaker yes mr speaker but, mahalaga po ang l1 sa atin majority leader. 30 295 languages mr speaker hindi dapat ito makalimutan mr speaker